咱们同讲搞的多不一样。Ang singsil. Pwede pa sa sabi ko eh. Pwede mo kasi di mo inumin din na. Kaya mo na kaya ni ko. Mo mo yung chamagin. Phone live na. Masal mo sa man naman. Lutut ki maming ay mo. Sa kay halak po ya doon mo. Noy na lumaya ba talaga ng target. Toro. 나 대대 보는 딱 보는 타야 동사도야 보는 타야我他YouTube的人家这个我就他反正把它的第二个规定，放在可以放在外面。